my channel, Babes Kid. Okay, andito na naman po tayo para ituro ko sa inyo kung ano po yung dapat yung gagawin doon sa mga permits or licenses na na-issue na po sa inyo at natanggap nyo na po. Okay, as I promised doon sa previous video ko. But before that, gusto ko din pong i-topic, gusto ko din po i-discuss dito yung regarding doon sa license ng mga professionals na gusto mag-practice, like yung mga doctors, accountants, pharmacists, and then mga engineers, lawyers. Kailangan nyo din po mag-secure ng lisensya sa munisipyo. Okay, ito po yung PTR, which is PTR, yung professional tax receipts. May babayaran din po kayo doon sa munisipyo. And then, you have to bring that receipts doon sa BIR kung mag-a-apply kayo ng Certificate of Registration sa BIR. Doon, papakita nyo yung resibo, i-attach din sa applications. The same procedures, the same mga requirements, ganun din po. And then, kung corporation naman po yung business nyo, kailangan, wala na po kayong DTI, automatic doon na po kayo sa Security and Exchange Commission. Magpaparegistered and then, at the same time, sa BIR. Okay? Okay. So, punta na po tayo doon sa kung ano ba ang gagawin or doon sa mga permits and licenses na inisyo na sa inyo. Okay? So, kung na-receive nyo na, dyan na sa inyo, see to it na ilagay nyo po siya sa frame. Kahit hindi naman ganun ka-ganda or ganun ka-mahal na frame, see to it na ma-frame lang siya or mabalutan lang siya ng plastic para hindi po siya mabasa, hindi po siya mapunit. And then, isabit nyo po or isabit nyo po doon sa sa medyo makikita agad nung kung sino man yung mag-check sa inyo kung talagang may mga permits na kayo doon sa business locations. So natin guys, kung magre-register po tayo ng business natin, see to it po na hindi pa siya operating, hindi pa siya nagsisimula mag-operation business ninyo. Kasi po, baka ma-check po kayo ng BIR, makita nila na nag-ooperate na kayo at this, and then yung permit nyo or license nyo under process pa. Okay? So, see to it, hindi pa siya operating. Okay? So, once na ang permit nyo na-release na or na-approve na ang Certificate of Registration nyo sa BIR, kahit na hindi pa kayo nagsisimula ng business ninyo or di pa nag-ooperate, once na ma-release na siya by May 4, let's say, na-release na siya by May 4, pagka June, dapat magbabayad na kayo ng mga kailangan yun bayaran or kailangan i-file. So, dahil nga hindi pa po siya operating, so, no income lang. You have to file it online lang. I-send nyo lang po. I-submit nyo po through online lang. And then, may babalik na confirmation from you, from the BIR na na-receive nila yung online filing ninyo po. So, yun po yung tatandaan nyo. Once na-release na siya, kailangan magbayad at mag-file na po kayo the following month. Okay? Pagdating naman pa pala doon sa sa libro or sa books of accounts na kailangan nyo, i-correct ko lang. Pag non-vatable, pag non-vatable ikaw, dapat yung libro nyo 4, yung books of accounts na dapat ipapatatakan sa BIR. Ito po yung cash receipts journal, cash disbursement journal, and then general journal, and then general ledger. Kung vatable registered naman po kayo, kailangan nyo ng 6 na books of accounts. Ito po yung cash receipts journal, cash disbursement journal, general ledger, general journal, cash sales journal, and then cash purchases journal. So, bali, 6 na books of accounts ang kailangan ng isang vatable registered na i-keep ng business. Okay? So, ano po yung dapat yung i-check or dapat yung makita doon sa Certificate of Registration ng BIR. Wait, yung yung DTI natin may expiration po yan. So, 5 years po yung niyan, yung dapat 5 years po siya, and then after 5 years, within 5 years, kung mag-expire na po siya, malapit na po siya mag-expire, kailangan nyo po ulit i-renew.
Okay? Pero yung municipal license nyo, diba, yearly naman po yan, renew natin sa munisipyo. Okay, balik tayo doon sa Certificate of Registration ng BIR. Doon sa Certificate of Registration ng BIR, doon nyo po makikita kung ano po yung mga tax type na kailangan nyong bayaran, kailangan nyong i-file sa BIR. Ano-ano po yon? Usually po, kung non-vatable registered po kayo, ang nandoon sa tax type na makikita nyo ng mga BIR forms, ito po yung percentage tax, BIR form 2551Q. And then, annual income tax, ito po yung 1701. And then, 0605, ito po yung annual registration. Kung renting po kayo, kung nagre-rent po kayo sa business establishment wherein your business was located, you will file also the withholding tax expanded, which is 1601A, and then may quarterly din po yan na kailangan mo i-file. And then, kung may compensation, which is yung withholding tax compensation, you are entitled to pay and file. So, dapat yun na na-mention doon sa tax type ng BIR registration mo, dapat lahat yun ma-comply mo, mabayaran mo at ma-file mo. The same din doon sa sa vatable registered. Ganun din po. Kung ano po yung mga nakalagay doon sa tax type mo na mga babayaran or ipa-file mo na taxes, kailangan din nyo po yun bayaran, i-file. And then, ano ba yung makikita doon sa vatable? Yun yung vatable, value added tax. Ito po yung value added tax. Ano po yung BIR form nun? It is 2550M and 2550Q. And then, income tax, which is 1701. Annual registration, 0605. Withholding tax compensation, 1601C. Ulit, if renting, you have withholding tax expanded, which is the 1601A. Take note ha, guys, ang sa 2303 or Certificate of Registration, i-check nyo po kung tama yung TIN number nyo po, kung tama yung business name nyo po, at kung tama po yung business owner name po. Okay? So, dapat ma-check nyo po yun kasi syempre, tao lang po ang BIR, tao lang po yung mga nag-work din sa BIR. Sometimes, nagkakamali din po sila. Para po, ma-check nyo na po as early as possible at mapakorek is iwas penalty. So, sa susunod ko na video, no? Sa susunod ko na video, tuturuan ko na naman po kayo or i-discuss ko na naman yung mga dates of deadlines. Kung kailan kayo magbabayad ng mga iba't ibang BIR forms. Okay? So, may mga na-mention, may mga deadlines tayo lahat, especially doon sa mga vatable, take note. Doon sa mga vatable na registered, may mga deadlines kayo na dapat din i-file sa BIR na hindi na-mention dito sa tax type nyo po. Okay? So, isa pa rin po yan na i-discuss natin sa susunod na video ko, guys. Okay? And then, isa pa, no, before I forget, ang deadline na natin dito sa January, February, March 2020 na mga deadlines natin, June 14 na po. June 14, sabi ng BIR, nabasa ko dun sa website nila, June 14 na po lahat-lahat ang deadlines natin. Kasi, because of the pandemic, right, kaya nagkaroon ng extension. So, until June 14 na lang po, especially doon sa income tax return natin na annual for 2019, dapat June 14, ma-file and pay na natin po yung ating annual income tax return, and then the 25501Q, and then the 1701Q, and then the 2550M, 2550Q. So guys, hanggang dyan na lang po muna ang aking video for today. I hope na malinaw at naintindihan nyo po. So sa susunod, panibagong topic naman po tayo, doon naman po tayo sa mga deadlines. Okay? So just for now, we have to end up this video. Guys, that's all for today. God bless. Don't forget to subscribe and hit the bell para po ma-inform kayo palagi kung may mga bago akong videos and tutorial. Thank you. God bless.